Alright. You know, videoan natin si Hermie ngayon. Ayun, tingnan nyo kung gaano kagwapo si Hermie, oh. Hermie dog! Hermie! Yan ang pogi yan, oh. Sa mga gustong magmalay dyan. Pogi yan, oh. Bilog na bilog ang mata niyan. Oh. You know, may bahid na dugo ng Monsiana yan. Oh, you know. You know. Pogi, walang ilong. Nako. Gaganda naman ng aso na to. You know, you know. You know, buhatin mo nga ba? Tingnan natin kung pogi talaga. Ay, harap mo lang. Pogi nga talaga. Malaki lang po sa ano, sa pag binuhat siya, pero pag sa personal, tingnan nyo naman po kung gaano siya kaliit. You know, biting battle lang ng ano to, ng bata, maliit lang, sandanggal lang yan. You know, maliit lang po siya, guys. Tingnan nyo po yung size niya.